Gipalapdan na sa Philippine Coast Guard ang search and rescue operation sa mga missing pa nga sakay sa recreational boat nga MV CA Amihara sa Davao Gulf. As of January 21, 2026, nagpabilin nga usap pa ang na-rescue sa mga otoridad. Gila ang survivor nga si Christopher Bulig, crew sa missing nga motorbangka. Na-rescue si Bulig sa kadagatan nga sakop sa Sarangani Island, Martes sa buntag Enero 20, human ang tulo ka adlaw, sukad missing ang motorbangka nga ilang gisakyan. Gikumpirma sa Philippine Coast Guard nga 16 di ay ang sakay niini ug dili 15 subay sa unang report. 12 niini mga pasahero ug upat ang crew. As we speak po, Sir Huge, a total of 16 individuals on board. 12 po dyan yung passenger at 4 yung crew. So, kahapon po, we were able to locate one crew. So, 15 individuals pa po ang hinahanap natin ngayon. Base sa report, may biyahe gikan sa Santa Ana Wharf sa Davao City ang MV CA Amihara nitong Sabado sa gabi padulong sa Governor Generoso sa Davao Oriental nga gilauman nga moabot sa ilang destinasyon pagka Domingo Enero 20 ning tuiga apan wala na kiniigkita pa hangtod karong mga panahon na. Upat ka adlaw nang naglusad og search and rescue operation ang mga otoridad. Sumala sa Coast Guard, posibleng mangisda o di kaha mag-diving ang mga sakay. Pero eto kasing motorbangka Amihara is a recreational boat. So, there may be a possibility of using this for recreational fishing or maybe for recreational diving po. So, kasama po yan, Sir Huge, sa iniimbestigahan po ngayon ng Philippine Coast Guard. Gipanggamit na sa PCG ang ilang mga assets aron mutabang og pangita sa mga missing. Na napakahalaga po ng bawat segundo sa ganitong mga sitwasyon. Kaya po lahat ng search and rescue approaches po natin, yung mga available floating assets at saka mga aircrafts po natin, kasama yung mga tulong po ng mga volunteered fisher folks, ay yan po ay ginagamit po lahat ngayon ng Philippine Coast Guard para mas mapabilis pa po ang paghahanap natin sa mga nawawalang mga individual. Sa pakiginabi sa PCG sa survivor nga si Bulig, nasaysay niini nga nakasinati sila og kusog nga hangin ug dagkong balod dihang naglabigar sila padulong sa Governor Generoso sa Davao Oriental. Nabulag si Bulig sa iyang mga kauban ug naanod padulong sa kadagatan nga sakop sa Sarangani aya siya na rescue. Nagpahigayon na sab og aerial surveillance ang Philippine Coast Guard sa Davao Gulf. Sumala sa PCG, dakong hagit sa search and rescue operation ang kondisyon sa kadagatan. Well, unang-una, yung sea condition po talaga, no? Malaking factor po talaga yan, yung tinatawag po ating drifted zone. Kaya po, naging scientific base po ang ating sinasagawa ngayong search and rescue operations. Pangalawa, Sir Yush, of course, yung lawak din po ng area. No? Nagkaroon na po tayo ng aerial surveillance, nagkaroon din po tayo ng surface search. But as we speak po, wala po tayong nakikitang anumang floating debris. So isa po malaking hamon yan. And ang pinanghuhugutan po ngayon ng ating mga search and rescue team, una-una, we are in high hopes pa rin. Ito na-locate po natin na isang crew kahapon. And we are searching, of course, re-intensifying the search, particularly within the vicinity of the location that we have located yesterday. Migawas sa report sa Philippine Coast Guard, milayag ang MV CA Amihara bisan wala kini clearance kung pagtugot nga mobiyahe tungod sa kakulangon sa gikinahanglan nga permit gikan sa Maritime Industry Authority kun Marina. Gipakusgan na sa Philippine Coast Guard ang Maritime Patrol o Coastal Monitoring sa pagigalayon sa ubang security forces aron makita na ang wala pa ikitang individual. Wala panganli sa PCG ang mga sakay nga missing. Naglaom ang PCG nga unta magmalampuson ang ilang gilusad na search and rescue operation. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.